Ay, ababay ay. 8 pulgadas ay. 8 kilo baba. Ito na lang. Ding-ding na lang yung kulang. At siguro stop muna to kasi mag-iipon na naman ako ng panibagong budget. Yan, tapos na yung break time. Gawa ulit. Gawa ulit sa bahay kubo. Arikan. Katuturaran nira? Ha? Turaran nira. Ako istipan. Agawan na naman. Bahasa di sana. Takot na gawa ba? Suka pa. Dapat tawagan na si King Cobra. Tampunan na. Alos kan kinmachampuan si Duisan. Ay na nagibagang lawod. Nakawayan sa nang nakabatang. Mga kagat pagkasing kaligid siya. Amo na to sa subsuban. Ay naku. Saan dapat lang sa wasaan? Ako ni baga tinikbag na. Ito sa naman kapir mo. Sakto ba kasi yarni ng kabulo ko nito. Tumutuwad. Yan na tigbak. Kani baga. Yo ang ay ababay ay. 8 pulgadas ay. 8 kilo baba. Atay mo gano dito. Siya wag no. Betul. Inodoro. Kan betul fresh. Oh gano kemaro sini. Lumog na ito kusina, tabinglag na ito kusina. Ay, sumukot sa ito kabunutan. Ay, nakatakot na ako. Kamu lang nakita pagsaway sa ito bunot. Kung matalo sa ito bunot, luwas tadi ah. Igri ko. Ako na muna dali igri. Parang ito. Parang kuhan ko rin. Taas. Nakasa ko, wag kayo ba? Sarili ko sabi, tsaka sa. Bulan. Bulan sa ako sa operate yung bawang. Kadang mo ito, nagkaya sa kaso. Tari na rin ito idyo dara pala. Operate na ako. Uy, ito nangangagat. Dito ka sa di ko na inilwas sa tusako sa nangangagat. Nangangagat ang santi. Sa kulo na. Gagagitang kurangan na ka. Kamu? Kami nagkukulungan. Wala. Sugat ko kaya. Mataas at susan mo, di man. Ano, magkikistor. Magkikistor ang ito. Yung pundo tama ta. Ano dito tulong? Ano boy? Ha? Walang paulungan pa. Di mo magkutlun. Walang pa. Di mo nga tapos ulong. Nga. Ako kurit. Ay, pati yung rambut sa tulo. Abang pa lang saksakan. Ito ang gilid man ay. Ay, sa kuwapan. Magkasit. Tingnan mo ginawan. 15. Kasi dito puro. Ah, tuloy yun. Kape so, sa tuloy yun. Parang makman lang yun. Pwede. Adin na nabuhi. Ay, ano? Ay, kaputaan. Kaputaan lang, kabala. Ganun ka na. Ika na? Oo. Nagkawagilay naman ka mo. Hindi na ako ba yan? Wala, kaput mo, nakalak ka. Tata. Huwag ka. Wala. Kapag pulgada. Ito na pulgada. Ito na pulgada. Oo, tatanggalin kita ko naman. Ito na din. Ito pulgada. Wala kung masasabi mo ba ako. May sana sana. Adan.
buwan kung tulog. Ang mga kanagpapos mo. Ang mga kanagpapos mo. Sabi. Mari sa nato. Ano mari sa nato? Ay, mariw na. Min lang kawan. Dahil pag kuha, balak na. Napakara ka, may baba na. Naman, kita. Subigan sa di pagmura. Kapag kita dito sa mga. Agad rumarami. Kumal deposit sa bato. Ari po ito. Ay, bakit? Kumal deposit to. Dalaw. Dalawa yan. Ay kan, nilipat sa to. Mapipilaman, sa ganyan ka na ko. Dalawa man na lawan na. Napila. Oo. Karin. Ring. Bukan ng mari, buka init na parang napinila sa iris. Sintin marutan mo. Sawali ito. Yan yan, mainit na. Sawali. Sunado na yan. Bagay magkasawali lang pag nabarnisan mo yan. Pero dapat, asawali, nibilado talaga, taga-bird ka kuhan. Kaya mo palindog. Plywood na lang. Hindi na pagkakakuha na kalindog. Marwali yan. Subo yan na. Kasawali pag ring-ring. Lang sakit ka. Mapasalan mo yan kinmik pantay kakakuha. Sige, magpaparawasa. Ay, magigibong ng pang-ipit. Ipit mo. Pero kinukuha, ipiton na ba din nga? Ipito ka na yung una. Yan, yata si grinder. Ay, daman kita grinder. Oh, pag naipit na. Sila yan, dinali-dali siya na. Kaya masusundan ko sa tumuros kong tangan eh. Para pukpuk. Ang ginibong to. Bak! Kaya yung pagtabas na uwa, hindi kaya mo. Ano ka nyo sundan? Maragan to. Butang mo rin sa kuha. Mga bato. Ay, doon luwa. Ay, mag-gaya ng karaga. Hindi magbulan. Lalo na alagadan, lalo kung nabubuhay na talod-tod, sige siya na-speed ka lang. Nalilim po yan kaya. Agad mga dagat ang nabubulan sa kalagad. Bukad itong ramrag. Kagigyan ko na. Sana, kinanong rin ka. Nag-gawaran na ng bago. Matatad na yung mga dagat to. Bulan, diba? Silang dorong maglay. Kaya ka na, signal ka. Kaya ito pag-uwan. Pinapakalit yan. Talaga. Yung maya. Puun. Laya na pati. Puun. Hindi mo pa ako nagre-reklamo. Hindi mo na dali. Sa puun. Agad, ibaba rin na. Saka maggugutak naman lugod. Maglarap ako nga. Maggugutak.
Labaso. Nabuko sa pala na plastic. Nalugad pa kayo. Sari kami pakalap. Ito ginalian. Kanay mayagan. Mayagan mo. Kerang to ah. Ha? Bulo nagrayon. Paguyod mo na. Sa pigulit ko tinama. Wala kang pagkanta mo. Kaya hindi na magkaraan siya. Puro malagyan. Ah, yan, lipo ganito. Ladlad ka bro. Pamuri kinakunin nyo ito? Pwede ako ka dito. Number 1, number 2. Ayun, tugod talaga. Lalo kayong nabutan sa PTR. Asa pabu, asa puro yan. Aba! Ni migsalan. PTR. Nabutan sa PTR sa puro. Ay, naman siguro na. Nabot na ni Sota. Magtandaan ko po. Salip. Balikan ko. Na? Saan ba ka? So, kung Ay, amo kaya di paso natagak ninyo hadto. Ay, Kaya di layana. Arik, Kung mo ito targeta pinto. Ito na. amo si kamig ko pa ako. Ari pa buwan. Oo, tambakan sa lamuna. Alam ko. Nagkasabay-sabay Hindi pinatindog man sana. Ha? Quintana, amon. Sigurito na. Kabuka na ipapukpok na. Ipapako Kasi na. nakita sa mga ito kawal dito. Pero kataragan sa siyang rin sa dapon sa ano. Kakulot to. Patistisan. Kuryente na sa dia. Foto na. Ano, kami diretso wala problema.
Pinolan. Matambakan pa ba? Adi, ako pa ako na lang. Oh, di pa yung kapak. Umutol. Bago mo muna ito na. Lahat lang mo na. Hindi na magwag. Ay, Hindi na magwag. Dos por dos. Total begitu putus tuh. Saya ada pak. Habis talaga. Wala. Yari, oh, susunan ko. Ha? Tungtong ha dia. Susunan. kaya pala doon bangkit doon pa. Ano ka baga? Susuon. Sino ka mabaga ko? Tumindog ka. Wow. Ano tumindog ako? Bayad. Mga sirong na to dito. Umata. Umata. Sabi na eh. Ako masanglas, ako masanglas. Ang mahon. Iya. Yan masali ko sa anak. Pwede pa. Oh. Pwede niyo doon. Oh. Godi. Pwede pa. Dito siya ako. Guys, tulog. Hook. Silhok. Sa Pa, silhok. Tadi ako. inalam mo rin. Tadi. Ako na din dali. Dilo. Hindi ka ang wala. Sige, pwede ka. Hingi yan. Pag wala ko, di pa ka nakating na. Dito na palanik. So, kapbungan ni sasan-sanon bago yung talikuran ni. Sabi ko nga kanimo di pa sinusuno. Sabi ko nga kanimo tinadpad ko angin. Sansanon bago dyan eh. Sabi ko nga kanimo daan. Pinako. Diyan ninyo.
isang box niya ha. Sige mo, mamera ka na truck. Wala mga dito ng Magpapot pa nga. Napasabay ko sabi sa usap daw. Para yun naman kading dadaran ko sa to. Kung may katrasik ko, saan ko top down? At sa mga pansan ako ah. Lima-lima. Ha? Ang pulo. Nangyari kaya ah. Ada ba ang granan? Dito na. Sa baba. Yan ito. Ayun po, tapos na nga. Nakatayo na yung bahay kubo namin ni Ami dito. At siyempre maraming salamat sa mga nakipagbayanihan na binuhat tong bubong. Yung tindahan nila Papa, nilipat dito. Maraming salamat sa mga nagtulong, nakipagbayanihan, nagbuhat. At mga naggawa. Mga kaibigan ko tsaka mga pinsan. At salamat sa pinsan ko na nagbigay ng nung pa-snack kanina. Ito na lang, dingding na lang yung kulang. At siguro stop muna to kasi mag-iipon na naman ako ng panibagong budget pang dingding dito. Gusto ni Ami sawali tulad kay Pula, tapos yung gripo at saka yung deposito ng CR yan sa likod. Kaya matigil muna to, tsaka pang bakod. Yun pa yung pag-iipunan natin. Kuryente okay na, may kuryente na. May power na siya. Nalagay na kanina. Tapos umulan. Takas ng ulan. Magkakaroon pa yan dito na additional na kusina, terrace dito. Bala ko sana plywood lang. Kasi sabi ni Ami, sawali tulad kay Pula para magandang tingnan daw. Tapos babarnisan para may kulay. Tapos magtatanim-tanim na dito sila Papa. Yan.
Yan na. Ayan po, sana panoorin nyo yung vlog na to para makaipon-ipon din ako, para makahabol tayo sa dollar at makasahod tayo ngayong buwan na papasok. At bukas makapasok na ako dun sa bahay project. At si Kuya Noli kanina nandito pumunta, dumaan sila kasama si Tilo. Ayan po, bye bye, love you all.